Hello guys! Welcome back to my channel! Hey, it's Meets TV! So today guys, pag-uusapan natin on how to apply as DH in Hong Kong. Gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko bago ako nakarating dito sa Hong Kong at kung paano ako nag-apply. So guys, let's proceed! So first of all guys, is knows the agency. Kailangan malaman mo kung yung agency ang a-applyan mo is legit siya or registered ng POEA. Paano mo malalaman guys? So pumunta ka sa website ng POEA. Doon mo makikita lahat ng lisensyadong agency at registered sa kanila. So after that, makita mo yung agency gusto mong applyan, pumunta ka sa kanila. And then, mag-fill up ka ng resume mo. After that, for interview ka na. So pagkatapos ng interview guys, proceed ka na sa medical mo para malaman kung fit to work ka ngang mag-work dito sa abroad. So after ng medical guys, picture and videos. So what is picture and videos na sinasabi nila? Doon mo i-introduce yung sarili mo or tell more about yourself, kung ilang taon ka na, kung anong name mo, kung ano yung mga experience mo, at kung ano-ano pa. Ganun. So kasi yung picture and video na yan is doon magbe-base yung employer. Kasi iyan, ipapadala nila yan dito sa Hong Kong, sa agency dito sa Hong Kong. At doon mamimili yung employer kung magugustuhan kanya or hindi. So, after ng picture and videos, mag-aantay ka na lang ng tawag ng agency kung meron ka ng employer or job offer. So, doon ka pala magte-training guys. So, yung training naman na yan is a-attend ka ng 2 weeks. So, ano ba yung training na yan? So, doon mo ma-experience yung mga basic na gawain ng isang domestic helper dito sa Hong Kong. Like cooking, cleaning, ironing, car washing. Kasi dito may car washing talaga. At saka, importante is marketing. Kung may pet ka man, isa pa rin yun guys sa matututunan mo. At katapos, matututo ka rin ng mga ilang basic Chinese language. Kasi Cantonese yung salita nila dito. So pagkatapos mo ng training guys, saka ka palang bibigyan nila ng certificate na galing ng TESTA. Ito yung NC2. So pagkatapos ng training guys, magpipidos ka na. Mabilis lang naman yung pidos kasi doon mo lang naman malalaman yung mga bawal at mga pwedeng gawin sa bansang pupuntahan mo. So, pagkatapos mong magpidos, makuha mo yung certificate mo ulit doon, mag-OWA ka na. So, OWA guys, 3 days yun. So, kailangan ha, hindi ka bumagsak kasi merong umuulit dyan ng isang araw para kumuha ulit ng exam sa OWA. Based on your experience yan guys, sa OWA. So, pagkatapos mo ng OWA, so pagkatapos ng OWA guys, is waiting visa ka na lang. So, tatawagan ka naman ng agency pag dumating na yung visa mo kasi mag-aano na sila ng flight mo. So, i-schedule na nila yung flight mo. Pero bago yan guys, mag-medical pa kayo ulit. Final medical para malaman kung talagang fit to work na kayo. So, after 2 to 3 days ulit bago ka mag-flight is mag-PPT ka para malaman kung jaundice ka or what. Para walang maging problema pagdating dito sa Hong Kong. So, ayan guys, natapos na lahat-lahat ng mga kailangan mong gawin kung paano pumunta dito sa Hong Kong. Dumating ka na dito sa Hong Kong. So, pagdating mo dito sa Hong Kong, magme-medical ka ulit. Pero hindi na katulad ng sa Pinas. Blood at saka urine na lang dito. And then, after mong mag-medical, mag-a-apply kayo sa immigration ng Hong Kong ID. So, pagkatapos nun, saka ka palang kukunin ng employer mo. So, after that guys, sa employer mo, meron kang 3 months probation period para makita nila yung performance mo kung magugustuhan ka o hindi. Kasi dito, merong termination kung hindi kanila gusto. So, kung hindi mo naman sila din gusto, pwede kang mag-break contract. Magbigay ka ng 1 month notice. Yun yung sulat, guys. So, kung halimbawa break contract ka, meron kang 14 days para mag-stay dito sa Hong Kong at para makakuha ka ng panibagong employer bago ka umuwi ng Pinas. Kasi sa Pinas ka na mag-aantay ng visa.
Pero, hindi katulad ng first timer kang mag-apply, mas madali na lang ang pagbabalik dito sa Hong Kong kung sakaling meron kang employer bago ka umuwi ng Pinas. So, ang maganda lang dito sa Hong Kong, guys, meron kayong weekly day off. Tapos, after 1 year, meron kayong annual leave na 7 days. Pwede kang umuwi ng Pinas, pwede kang magbakasyon, pero shoulder mo yung tickets mo at yung gastos mo. Unlike pag natapos ka sa employer mo ng 2 years, sa kanila yung ticket mo at meron kang 14 days vacation leave. So, meron din mga special holidays dito, guys. Yun yung tinatawag nilang statutory holidays. So, pwede tayong lumabas sa mga ganong araw. So, public holidays yun ng Hong Kong. So, sana guys, nagustuhan nyo yung aking maikling video at yung naging experience ko sa pag-a-apply dito sa Hong Kong. So, paano guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka palagi sa aking mga bagong video. So sana guys, nagkaroon kayo ng konting idea kung paano mag-apply dito sa Hong Kong at based din yun sa aking mga experience. So, see you on my next video guys! Bye! Thank you!